Aray, tingnan nyo kung sinong gumising sa amin dito. Ito, yan. Yan siya. Oy, saan pupunta? Hey! Etan! Hi, breakfast in the morning. Buko juice, longganisa, itlog, coffee, cafe latte, and cheese bread. Ayan. And also peanut butter if you wish. And then, naluto na ang tuyo. Ayan, naluto na guys. Oh, nag-spill out ang latte. My God! Napabayaan. Still waiting for my rice. Ayun. Hi guys! Welcome again to our channel. Kumusta ng lahat ng mga kachits ko? Ako po ay naghahanda para sa propagation na naman. Kami ng asawa ko. Let's go to the Petit Jungle 2. Tingnan natin kung anong meron. Kita nyo? Nandito siya. At tinitignan niya, ina-assess niya kung asan dyan ang i-propagate natin. Ang gaganda ng mga fern, pero usog. Pero usog. Ang gaganda ng mga ferns natin. Ito po yung very rare na fern na meron kami. Antique na po ito. Very old na ito. Ito yung nabili namin keng ingay naman ng highway guys, sorry. Ito yung nabili namin kay Ma'am Jinky. Ayan. Oh. Tingnan nyo naman ang cobra. Ala, si cobra. Tinubuan na ng damo sa loob. Ayan. At ngayon, anong ipopropagate natin ay na-mention ng asawa ko. Tingnan nyo, ang ganda. Ang ganda ng kulay. Wow. Wow, candidate ito. Yung anak niya ay nandyan. Nananawag na sa atin na i-propagate na sila. Tingnan nyo naman tong mga marites na ito. Ay nako! Ito ang hate ko. Pag nandito ako, sunod-sunod din yan, mga stalker na yan. Pati ito. Ayan, kung nasaan ako, nasaan kami, andyan din sila. Oo. Nakita mo yan? Ay nako! 3 marites nandito. Oh, minsan nga 4 yan sila. Grabe. Oh. Ay, binabangga-bangga nyo yung mga tanim. Titan, you go away. Titan. Mahulog ka dyan. Ito naman. Oh my God. Ay nako. Ay nako naman itong mga marites na ito. Babalita pala ako guys. Malit lang naging giant. Ito yung na-trending sa Facebook. At ang question ko guys, noong mag 400 na ang views, bigla akong blinakan ng admin. Bakit po ganon? Yun po sa philodendron enthusiasts, dalawin nyo po, ganon yun ang nangyari. Ay hindi ko po alam. Pinagkaguluhan kasi ang kanilang question, dahil pinost ko ito, pinoto ko, tapos pinost ko, sabi ko, my giant mycans, hindi ko nilagyan ng giant, my mycans is getting bigger and bigger. Meron pa nga nag-comment na baka raw mamatay yung staghorn fern. O nga naman, kaya i-transfer natin yung staghorn fern na yan. At ngayon, may isang babae doon na nagagalit at nakikipag-away doon sa isa ring expert sa mga philodendrons. Ang sabi nung babae, hindi ko na i-mention, kung gusto niyong dalayan, baka member kayo ng philodendron enthusiast, yon yung page na yon. Ang babaeng yon ay nagre-rebelde. Bakit daw tinatawag na mycans ito? Hindi naman daw mycans dahil sa kanya, ang kanyang mycans, marami daw siyang mycans sa kanila, ilang pots daw yon, hindi raw ganito ang color. Yung mapula-pula, pinkish daw. Sabi niya,
ito ay mycans naman talaga, sabi nung nung expert. Ang sabi niya, sabi naman ng babae, ay ewan, sabi niya, basta't, ay sabi niya, ang sabi kasi nung babae, ay, you are so rude, kanya, kasi bakit daw sinasabing mali siya? Mali yung sinasabi niya. At, yun nga, rude daw yung lalaki. Ang sabi naman nung lalaki, sino kayang rude sa atin? Kanya, kasi yung una niyang comment, sabi niya, sana kung pareho ako nila na nakatira lang sa sa Bosco. Ano ba 'yan? Ano ba yung term niya? Kung nakatira raw siya sa jungla, sa bukid, kumbaga ganon. Ang sabi ng lalaki, sino kayang rude sa atin? Tingnan mo tong comment mo. Kasi yung parang nang mamata, yung babae. Ngayon, pinagkaguluhan ito doon, nung 400 na ang comments, na-block na ako. Siguro dahil dun sa nag-aaway na yon. Ayan, tuloy. Tinanggal nila siguro itong post. Siguro, ganun ang nangyari. Hindi ko po kasalanan. Nag-post lang po ako. Okay? Pakidalaw po. Baka nandyan pa. Hindi ko alam kung nandyan pa. Baka tinanggal. Kasi, di ko na makita yung yung page na yon. So, ayan guys. At ito naman, ay inaasikaso niya ang bawat isa. Tingnan mo naman siya, oh. Tingnan mo, baka may ano yan, bubuyog or ahasa. Hindi ka pa nag long sleeves, hindi ka pa nag boots, hindi ka pa nag gloves. Ang iingay naman ng mga truck na malalaki dito sa amin. Grabe. Bakit ganun? Ayan guys, tapos ayun nga, pinagkaguluhan ito, yung mycans na ito. Kasi giant ito talaga guys, giant. Ayan ito binili namin sa Bilar noon. Ang daming tumutubo, kaya ito ay transplant ko. Very significant itong very meaningful itong plant na ito guys, kasi pinagkakaguluhan. Ang dami palang hindi nakakita ng ganito kalalaki. See that? We have this. Oh my God. Grabe siya. Magalit siya. Nakikipag-away dahil daw hindi yan mycans. Ano naman yan? Huwag na tayong magipag-away. Kasi naman, tingnan mo naman ang mga dahon. Kasi laki na ng mga gloriosum, mga mami. Yung kamay ko, laki. Laki. Yan ang Parang ng mami, mycans. Yan. At i-propagate ko guys. Kasi ang dami ng ang dami ng gumapang. Grabe, hindi lang siguro 20 meters ang mapropagate natin. Grabe, 20 meters siguro. Kasi nagganon-ganon siya, ganon. Siguro putulin ko lang doon at saka doon yung gumapang sa lupa. Putulin ko yan at ilagay natin sa pots. Okay? And then, ngayon mag-propagate daw tayo. Tingnan nyo, tingnan mo. Sa kanya na lahat ng lugar dito, tingnan mo, mycans pa yan. Yan, hanggang doon, pumunta pa siya sa top. At dito sa kabila, ay, grabe siya. At ito namang mga marites na ito, At ito putulan natin. Yan, Sabi ko sa inyo hahaba Dito pa, sa kabila. Ayan, kita mo yan. Mycans lahat yan. Bakit di siya maniwala? Tingnan nyo naman, pagkayang pa itong mycans, ganyan talaga ang kulay. Yun nga ang sabi niya, bakit daw hindi pinkish, hindi mamula-mula. Yan, mapula pagkayang pa siya. At saka velvety pagkayang, yan. Okay? Pagkayang pa itong mycans ay ganyan. Pero paglaki na at tumatanda na, nagbabago ang kulay at nagiging ganyan, hanggang ganon, hanggang maging green na siya. At mawala na yung pagka-velvety. Okay? Ayan. Diba? Kita mo siya? Ang ganda nga niya Tapos pinag-aawayan hanggang doon sa... Ito na yung likod niya guys. Grabe Nakita mo yan? Hanggang doon. Ang grabe. Nagustuhan niya itong lupa dito at yung location niya kung saan siya naitanim. Oy! Huwag mo akong kumera. Ayan.
Oh, ano na? Hindi ka, i-propagate natin yung ano. Yung... Kasi naman ang taas na, oh. Sobrang taas, guys. Ito naman yung tanim na wild na tumutubo dyan sa mga tabing daan, tabi dyan sa, dun sa bukid. Dami niyan. Tingnan nyo, oh. Oh. That is giant mycans. Ayan, ganyan pagka bata pa siya ay mapula-pula. Okay? Tawa tayo. Giant mycans is like this when it's young. The color is pinkish and the back leaf is burgundy. And then when it becomes adult, it matures, it's like this. A lot of images, different images while it becomes adult. When it becomes older, it changes its color and its texture. That is why it is so confusing. When you see it, when it is already adult, you may say, oh, that is not mycans. That's why other people get angry or get mad when you say, this is mycans. And they say, no, that's not. Oh my God. What a big problem, mycans. Oh my God. Ano sabi mo? Kaya sila hindi maniwala kasi hindi nag-grow yung kanila. Ay, hindi nag-grow yung kanila. Oo. Kasi guys, this one, ito kasi, ayan, nag-English na naman ako. Ito kasi, ay tumubo na directly to the ground. That's why, ito ay marami ng nutrients na nakain at lumaki ng lumaki. Kumbaga napagbigyan na siya at lumaki ng lumaki at lumaki. Naging giant siya. Kaya yan. Okay? Naintindihan? Ganon ang giant mycans. Ayan guys, na-explain ko yung tungkol sa giant mycans na sana maintindihan natin kung bakit green siya pag naging mature. So, bye-bye! See you on the next video guys! At marami pa kayong matutunghayan at matutunan na alam namin, ewan namin dun sa iba, alam na rin, pero kami ay nag-share lang ng alam namin tungkol ang mga nalalaman namin tungkol sa plants. Okay? Thank you so much. God bless. Love you guys.